Hello mga ga, welcome back again to JR's Vlog. So, ngayon punta kami ng Oman Avenues kasi kasama namin si Gerdy. Gerdy, say hi to my vlog. Kasama namin si Gerdy kasi mag-IKEA siya, bibili niya lahat dun sa IKEA. Siyempre, yung asawa ko nagda-drive, nag-rent a car lang kami. So, kung gusto niyo mag-rent a car here in Oman, it's only 10 OMR per 24 hours. 24 hours is 24 hours. Tapos yun, magpipirma ka lang. So, mag-enjoy muna kami ng dawer-dawer at bukas, birthday ko na! I'm turning 18. So, dibo ko bukas. So, Taaliya Habibi. Ay, Taaliya Habibi ka. Ito yung living room. Mag-cha muna tayo. Dito ba yun or dyan? Tapos, ito oh, mga candles nila. Ito may, ano to? Apple juice blend. Di, parang sarap nito. Apple juice blend. Honey cake. Tapos rice pudding in cup. Nandito na kami ngayon sa IKEA. Yan. Tapos babe, kunin mo na doon yung mga ano. Wag doon ha. Sa food na lang. Sa food lang. Doon, Bibo, habang walang tao. We are here now in IKEA. We are having our lunch here. Oy, di ba? Di pa English na agad. Naka-IKEA na, nag-English na agad. So, akin is Mexican na fish, kay Girly salmon, tapos yan, spicy, and kay Kenneth diet siya. Diet siya, wala siyang rice. Kasi nire-reserve niya bukas sa mamoy. Vlog yan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ano oras na ngayon? 1 a.m. here in Muscat. Hindi pa kami nakaka-uwi. Si Gerdy, pinagbuha na ni Gerdy lahat ng gamit yun sa likod. Taxi daw. Hindi niya alam kami yung may-ari ng sasakyan. Mayaman na kami. Bye! Kain muna kami. Happy birthday to me. Happy 8th birthday. Kiss.